The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko oras mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Kasama natin ngayong hapon mga kaaksyon si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List para sagutin ang ilang mga medikal na pangangailangan ng mga dumulog ngayong hapong ito. Magandang hapon sa iyo, Miss LB. Yes po, magandang hapon Miss Remy and magandang hapon po sa mga nanonood sa atin. Eto mga kaaksyon, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayong hapon si Robilyn Cuagon. Ang kanyang hinaing ay ang natamo ng kanyang kinakasama na si Eddie Marhalino nang ito ay biglang saksakin sa mukha. Ang dahilan ng alitan daw nila sa kanilang kapitbahay ay nagmula lamang daw sa trapal at bubong ng kanilang bahay. Magandang hapon sa iyo, Nanay Robilyn. Magandang hapon po. Opo, pwede niyo po bang maikwento sa amin ano itong nangyari sa iyong kinakasama? August 4 po yan, Madam. Linggo po, baga ng hapon, 3:30 po. Sa loob po kami ng bahay nun kasi kumakanta-kanta po baga kami. Yung asawa ko po, tapos yung papa niya nandun po sa likod. Mag-aayos po nung bakod niya. Supposed to be, Madam, itong bakod po sa ano po yun, sa bayaw niya po. Para itong trapal po, Madam, kasi na pumapasok na baga yun sa amin. Yung trapal na yun, sa amin man po talaga yun. Kaso napupunit na nga po baga siya kasi yung yero na trapal, yung yero na bakod nila na pumapasok na po sa may namin. Sa may hinuhugasan ko pa baga yun. Okay, inano lang po yun ng asawa ko para inusog lang tapos nilagyan ng pantusok para di na baga Madam. Okay, so ibig sabihin, etong trapal na ito ay sa inyo. Sa amin po yun. Tapos, sumobra ba yung trapal, pumasok sa bahay na, nila? Madam, talaga. Ay, hindi man pumapasok sa bahay nila, kundi yung yero kaya nilang dati na bakod, umano na sa amin talaga. Kaya inusog lang ng asawa ko. Tapos nagsabi naman po yung asawa ko na, yaw, sabi niya, nandito ako mag-ayos ako ng bakod. Nandun naman si Papa, kaya maski yung Papa po ng asawa ko, saksi po sa nangyari. Yaw, ibig sabihin, ang sumaksak dito sa kinakasama mo ay bayaw. Opo. Bayaw niya. Okay, so ano yung ginamit na pangsaksak dito Yung sa... baga, Madam, yung kahoy na may bakal po sa dulo. Kahoy. Yung ginagamit po sa pang map kasi nagtatrabaho po siya sa BR eh. Yung map po, may bakal po yun sa dulo. Yun po yung ginamit po na po sa asawa ko. Yun ang ginamit na pangsaksak sa asawa mo? Opo. Oo. So, kumusta ngayon yung asawa mo? Malalaba yung tinamo na Opo, under saksak? observation po siya ngayon, Madam. Pero nakakausap mo? Opo. Nakakausap ko naman po siya. Anong linggo po, siniscan po siya, pang 2 CT scan po kasi nung Friday po, madaling araw, inaatake po siya ng sakit ng ulo niya. Sinitiscan po siya agad. Nakita po na may dugo na po yung utak niya. Saang parte ng katawan? Dito po, sa may bandang ibabaw ng kilay niya po.
So, dyan yung tama ng saksak. Opo, dito po. Malaki ba? Yung parang Malalim? butas, madam, talagang malalim siya kasi nagka-fracture nga yung bungo niya. Open wound kasi yung nakalagay po sa Asan ka nung mga pangyayaring yon? nasa loob po ng bahay nila mama. Yung nakakita po, yung witness po talaga si Papa kasi nga nung nag-ano kami sa barangay, sinabi nga niya yung mag-ama, nag-aayos daw nga ng talaga ng bakod. Kaya talagang nag-aayos ng bakod yung asawa ko. Bukod sa away, patungkol dyan sa trapal, dyan sa bubong nyo, may dati na bang alitan O itong... dati na daw po talaga, madam, may ano na talaga sila, family, parang family ano na talaga. Tapos ngayon nagalit siya Meron sa na amin. talaga silang hindi pagkakaintindihan. Oh, tapos ngayon, di naman namin sila madam iniintindi. Tapos ngayon lang yan, nung kinasuhan nga nila yung asawa din ng kapatid ng asawa ko. May, So, yan yung bahay nyo, yan yung trapal. Opo, yan yung trapal, madam. Yan yung yero na yan, madam. Yan yung pumapasok na sa amin. Yung trapal na yan, yan yung niligyan ng asawa ko ng pang-tukod. Aha. So, nilagyan nyo ng Oo, pantukod, kasi umaano na nga kasi pumapasok sa na amon. yung Oo, ulan oo. sa inyo. So, simpleng buhay lang, simple lang naman Oo, yung gusto madam, nyo naghahanap mangyari. buhay lang po kami. Nagtitinda lang kami, madam. Ngayon wala po kaming hanap buhay kasi ngayong asawa ko nasa ospital. Yung mga anak po akong nag-aaral. Kaya nahihirapan po ako kung saan po ako kukuha ng pang-araw-araw namin. Lalo na yung mga anak ko po, nag-aaral pa. Ano yung hanap buhay ni Mister? Parehas po kami, madam. Vendor po kami sa Albay Park. Sa Albay Park, ano yung mga tinitinda ninyo? Palamig po, pansit dinuguan, pansit lumpia po. So, doon kayo kumukuha ng Opo, ng kita, araw-araw. ng pang-araw-araw. Opo, sa totally, madam, kahit yung panganay ko po, naiiyak siya kasi nga, maganda talaga yung flow ng buhay namin. Kasi nga araw-araw kami may kita, araw-araw nasusustentuhan namin yung mga anak namin. Ngayon hindi na po. Simula po nung nakakasitindi po yung asawa ko, nasa ospital po siya. Kahit nga ngayon nga, hindi ko po halos na ano yung mga anak ko kasi hindi ko naaasikaso kasi nga nasa ospital ako, nagbabantay sa kanya. Ano yung pangalan nitong bayaw ng asawa mo? Oliver Lana po. Oliver Lana. Opo. Oo, nasaan siya ngayon? Malaya po siya, madam. Halos nga, parang wala lang sa kanya yung ginawa niya. Kaya gusto ko po sana talaga bigyan ng hustisya po. Di man lang humingi ng tawad. Hindi po, madam. Hindi po So talaga. parang walang nangyari Parang lang. wala lang pong nangyari. Parang masaya pa po siya sa ginawa niya. Kasi kung talagang, madam, intensyon niya na talaga kasi sa blatter, may dating blatter na rin kami sa kanya eh. Ang sabi nga niya po sa amin na hindi daw siya titigil hanggat di kami nauubos. May dati na kayong blatter. So, Opo, ibig sa sabihin, barangay po, kahit dati na kayong may alitan. Ano Dati naman na yung po may pinagmulan blatter. nitong alitan nyo? Sa adal lang din lang sa anak niya. Kasi yung anak niya, ganun din yung ginagawa. Kahit yung bahay nga nung mother-in-law ko po, pinagbabato niya. Mainitin ba ang ulo nitong si Oliver? Hindi ko alam kasi hindi ko naman po yung kilala. Tapos hindi ako nanghihimasok sa buhay kasi nila. Kasi iniintindi ko ang paghanap buhay namin araw-araw. Pero sa ginawa niyang ito, alam niya ba na malala or critical yung kondisyon ng Hindi ko asawa alam, mo? madam, kung alam niya. Siguro alam niya, madam, kasi sa BR siya nagtatrabaho eh. Pumapasok pa nga siya eh. So nasa BR Sa itong BR po Oliver siya, na to. opo, sa BR po siya nagtatrabaho, Ano yung madam. trabaho niya dyan? Utility po yata siya. Utility sa BRTTH Opo. mismo, dyan sa BRHMC. So, ano yung sabi niya? Kasi nababanggit mo, wala man lang pasabi. Wala parang, lamang. Tapos, nung nag-uusap kami sa barangay, wala man lang siyang sinabi na kung ano ang dahilan niya kung bakit ginawa niya yun sa asawa ko. so nagharap-harap na kayo sa barangay. Nag-ano kasi kami, madam, kasi sabi nga ng pulis sa akin, hindi ko na kailangan dumaan sa barangay. Kaso yung barangay, gusto din mismo, dumaan kami sa barangay. Di syempre, bilang respeto ko din sa kanila, dumaan ako ng barangay. Nag-first hearing po kami nung Totoo naman yung sabi ng pulis, na hindi na kailangan na dumaan ng Oo nga barangay. po. Pero dahil binibigyan mo Oo, ng respeto yung respeto barangay po. at gusto mo Opo. naman sana na magkaroon kayo ng pag-uusap. Opo, kaso ayaw ko na, madam, kasi nung nag-ano kami, wala man siyang sinabi na, pasensya na, nagawa ko yun sa bayaw ko, dahil ganyan. Wala. Wala siyang sinabing kung ano. Basta, Dahil wala man lang siyang paghingi ng Opo, kasi- dispensa, opo. ano yung plano mo sa kaya kanya? sabi ko, di na ako makikipag-settle cap. Magkakaso po ako. Para lamang, kahit papano po, mabigyan lamang yung ginawa niya sa asawa ko. Kasi ngayon po, napijinte yung hanap buhay namin. Hindi ko na naaanuhan yung mga anak ko kasi lagi ako nasa ospital. Kaya Mga ilang beses na ba kayo nagharap sa barangay nitong si Hindi, Oliver? nung ano pa lang, madam, first hearing pa lang nung nakaraang, kailan kami nag-first hearing. Nandun sa bag ko yung papel. Oo. Oh, So isang tapos- beses pa lang? Tapos ngayon naman po na hapon, 4:30 po, pinatawag, may binigay po na sulat si Kap. Ngayon may second hearing po kami. Okay. Sa pangalawang pagkakataon na magkakaharap kayo nitong si Oliver, handa ka bang magpatawad? Ano ba yung gusto mong sabihin sa kanya?
Hindi na po, madam, talaga. Kasi talagang sila po kasi, ano talaga sila ng ingay kahit doon sa amin, kahit yung mga kapitbahay namin, gustong-gusto na rin nga yan siya makulong. Kasi nga, ganyan yung ginagawa niya. Okay. So, yun ang napag-usapan nyo sa una, talagang sinabi mo na talagang magpa-file ka ng kaso Opo, laban kay sabi ko, Oliver. hindi na po ako makikipag-settle. Kumusta naman yung reaction niya? Sabi niya, okay lang. Sabi niya sa kay Kap, okay lang, Kap. Yun lang, sabi niya. Parang okay lang nga talaga sa kanya. Okay, so okay talaga sa kanya kasi nga Oo, parang walang pakialam parang wala na nga eh. yung Opo. asawa mo ay nasaksak niya, nasa ospital, ngayon Opo. nagharap kayo sa barangay, okay lang daw. Oo, sabi, kung okay lang. magsampa ka ng Oo, kaso. Opo. Okay, so andito si Miss LB Sidenyo, napakinggan mo Miss LB, itong si Mrs. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Nanay, Miss matanong LB? ko lang po, kasi kung sinasabi niyo na yung lalaki mismo, yung bilas mo nasa Opo. BRSMC, Opo, madam. Sabi ano niya po yung item niya doon? Kasi pwede kong kausapin yung head niya. Opo, madam. Mas ano po ako. Kasi nung isang araw po doon, nakita daw po siya ng asawa ko. Pasilip-silip daw po doon. Kasi if ever man po, Utility daw po siya, madam. ganito kasi siya, ma'am, ha, yung asawa po ninyo, saka yung asawa ng lalaki, magkapatid sila, di ba? Opo, opo. So kahit po pagbalik-balik na rin natin, pamilya pa rin Oo sila. nga po, madam. Kahit po Pamilya. sabihin mo na gusto mo magdemanda, gusto mo magkaso, kung yung asawa niyo at yung kapatid niya magkakaareglo, wala kayong magagawa kasi pamilya sila. Kung mag-aabot kayo parehas. Ngayon, ma'am, nasan po ang ward yung asawa niyo? Sa surgery ward po. Kahit Pumupunta ba doon si Oliver? Hindi po, madam. Kung nung isang Saan araw ba siya naka-assign na ward? Hindi ko madam, kung saan siya naka-assign. Hindi na niyo ward. kabisado. Hindi kayo nag-uusap bilang pamilya. Never kayo nag-usap. Anong klaseng pamilya yon? Kahit tanungin mo, madam, sa amin, Diba? yung background ng pamilya niya. Taga saan po kayo, ma'am? Barangay 17 po. Saan yung 17? Purok 3 po. Hindi, what Ilawod. I mean. Ilawod. Yung papasok pa baga, madam, sa may DLG, yung papasok na tulay doon. Ah, Oo, sa okay. Luzon. Dito lang sa may, sa may steps, ganyan. Hindi, ano pa, madam, sa may City Hardware po, papasok pa po. Ah, okay. Kasi curious lang ako dahil siyempre pamilya yun, ma'am. Oo. Remy, Yun diba? ang Pero madam. kahit ano man mangyari, Miss LB, ang desisyon nila, kung talagang silang mag-asawa ay magkaroon ng desisyon na magsampa ng kaso, desisyon nila yan. Opo, opo. Oo. Ngayon, ma'am, ano po yung mga kailangan sa ospital? Nung nakaraat kaya, madam, na bumili po mismo kami ng gamot kasi wala nga daw po sa pharmacy. Ano po yung gamot na yun, ma'am? Yung para po, madam, sa pagdurugo Sa nga brain. Po. Opo. Pero naidala niyo po ba sa pharmacy? Sinulatan ba ng pharmacy na hindi siya sakop sa PNDF? Hindi ko, so yung kapatid niya ko kasi, madam, yung I-check niyo po, pinano ko ma'am, po. yung mga reseta pag dinala niyo Isang po sa reseta lang po pharmacy? yun, madam. Pero Apo. tulong bayal po siya. 3 bayal. Pero okay na po, naasikaso na po ng kapatid Okay. niya. Ito Kasi yung po- asawa mo, meron kayong 3 anak tatlong na babae. anak. Mhm. Okay. Kasi ma'am, ganito yan ma'am ha, lahat po ng reseta at dinadala sa pharmacy, kung sinulatan po ng pharmacy na at hindi siya kasama sa PNDF, pwede talagang bibilhin niyo po yun kasi hindi available sa amin. Opo. At hindi natin pwedeng reimburse sa PhilHealth. Opo. Bukod po doon, ilang araw na po kayo naka-admit? Nung naka-admit siya, madam, since August 4 pa po hanggang ngayon. August 4, so ibig sabihin ilang araw na kayo. 8 days na, lumagpas na ba ng 8 days? 8 days na po siguro ngayon, madam. Pagawa po kayo ng medical abstract. Meron po ako, madam, kasi yung... Nai-refer na ba kayo namin sa food assistance? Parang hindi pa. Okay. Kausapin po natin yung social worker na in charge sa surgery ward para if ever na mag-qualified kayo doon sa food assistance ng DSWD, pabibigyan ko po kayo. Opo. Ayun, so wala na kayong alalahanin sa pang-araw-araw na pagkain sa loob ng hospital. Yes po. And so, then, Ms. Remy, ano kung pa? yung kailangan nyo? Ano pa po yung kailangan? Madam, siguro yung kung na-discharge siya yung mga reseta pong gamot. Kung lalabas na kayo. Gamot, Ganito yun, ma'am. hospital bills, yun ang inyong pinoproblema. Opo. Pag lalabas na po Kasi kayo at tapos- meron ng bill, dalhin lang po sa akin sa Malasakit Center. So, ibig sabihin yan, Miss LB, kung lalabas na sila, meron na silang final bill, wala na silang alalahanin, sagot Yes na po. ng Ako Bicol Party Dalhin lang List. po sa amin sa Malasakit Center. Gagawin ko ang lahat para malibre po kayo, ma-zero balance kayo, wala kayong babayaran. And then kung yung mga gamot po available sa amin, ipabibigay ko pa rin po sa inyo sa pharmacy. If not naman po hindi available sa pharmacy, pwede ba natin silang i-refer sa DSW? Depende po sa medical abstract na gagawin ng doktor. Ha? Opo. Ayun. Kung So, ibig qualified kayo sabihin, lahat ay pwedeng asikasuhin ni Miss LB para kayo ay matulungan, para yung problema nyo patungkol dito sa mga gamot ng mister mo ay mabawasan na. Robilyn, Opo. ano yung masasabi mo ngayon?
nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra. Kasi hindi ko po ini-expect talaga na may taong tutulong po sa amin. Lalo sa kalagayan namin ngayon. Kasi yung parents niya po parehas na senior. Si mama po, stroke na din. Opo. So, Robilyn, yan yung problema mo patungkol sa medical. Eto naman, dahil ang gusto mong mangyari ay kasuhan itong Opo, madam. bayaw ng asawa mo. Eto, makinig ka, no? Patungkol naman dyan sa pangyayaring yan, hindi kasi biro yung ginawa sa yung kinakasama. Kaya itinawag na rin natin ito sa tanggapan ng Legazpi City Police Station at nakausap ng aming staff si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator ng Legazpi City Police Station. Sa ngayon ay tapusin nyo lamang ang proseso sa barangay kasi nag-uusap kayo sa barangay bilang pagrespeto mo sa barangay ay at bukas, wag kang mag-alala Robilyn, bukas din ang aming opisina para tulungan kayong maisampa ng formal itong inyong reklamo. Opo, madam, salamat po. May gusto kang sabihin dito kay Eddie? Kay Oliver muna. Gusto ko lang po sabihin sa kanya na na nagawa niya na yung dating sinasabi niya, talagang niya yung asawa ko, kayo nagawa niya na. Pero syempre, kami madam, lumalaban kami para sa tama. Kaya ibibigay lang din namin yung hinahanap niya. Para naman dito sa gaano mo kamahal itong si Eddie? Syempre madam, mahal na mahal ko. Kahit pasaway yan, mahal na mahal ko yan. Ano yung gusto mong sabihin Kasi sa kanya? siya yung katuwang ko sa paghahanap buhay para sa mga anak namin. Tama. Opo. Okay, so ano yung gusto mong sabihin sa kanya, Robilyn? Gusto kong pagsabihin Ano sa yung kanya. ang tawagan mo? Migs po. Migs. Bakit Migs? Hindi, parang lang, magbarkada, parang normal lang. Parang OA naman kasi madam yung be. Parang OA naman pag ganun. So, mas gusto Parang, nyo mas Megs. gusto, Parang Megay, Migo. Okay. yan. Parang ganun lang. Gusto ko lang po sabihin sa kanya na, Idirekta mo, Megs. Migs, makakamit na natin yung justisya na hinahangad natin. Matatahimik na din yung buhay natin. Tapos nila mama kasi makukulong na din yung gumawa sa'yo niyan. Tapos mapapanatag na din yung loob mo na mapapanagot yung gumawa sa'yo niyan. Okay, sa mga binabanggit mo, Robilyn, desidido ka na magsampa ng kaso laban dito kay Oliver. Opo. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, makakasama pa rin natin si Miss LB Sedeño para sa hinaing ng isang mister para sa misis niyang dumaranas ng stage 5 chronic kidney disease. Pero bago yan, nanay, bago ka namin bitiwan, eto syempre, malaking tulong po ito sa inyo. Tanggapin mo itong financial assistance mula sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At syempre, nanay, meron ka din kailangang bitbitin pa uwi dahil hindi kayo nakapagtinda ni mister. Opo. Ayan. Opo. Gumaan ba ang iyong pakiramdam? Opo, madam, sobra po. Parang nabunutan ako ng tinik na akala ko wala na talagang pag-asa. Na talagang parang wala na talaga. Na parang mati-thank you na lang lahat-lahat ng paghihirap namin. Huwag kang mag-alala, Robilyn, dahil ang programang ito, ang Ako Bicol Party List at si Congressman Saldi ay laging naandyan para tumulong sa inyo. Opo, madam. Salamat po. Salamat po. Dahil ginawa talaga ni Lord na kayo po yung maging way para makamit din namin yung nararapat po para sa amin. Maging matatag ka lang, Robilyn, para sa iyong asawa at sa iyong mga anak. Opo. Ito na mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, overseas Filipino workers sa Doha, Qatar na humingi ng tulong na makauwi dahil sa iniindang bukol sa tuhod, nakauwi na. At live natin siyang makakasama mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon.
Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol, tabang, ora mismo. Kasama natin ngayon sa ating studio si Mary Grace Dasal, ang Pinay na domestic helper sa Doha, Qatar, na dumulog sa ating Facebook page para humingi ng tulong na makauwi na dahil sa tumutubo umanong bukol sa kanyang tuhod at ang kanyang kapatid na si Ana Lisa Grahida. Magandang hapon sa inyo, Mary Grace. Opo, kinasasaya namin na ikaw ay naandito na sa Pilipinas, nakauwi na at nandito ka na sa probinsya ng Albay. Kumusta ka ngayon, nanay? Masaya po at ito po, medyo magaling na po yung ano. Meron na po yan. So, masaya ka dahil nakauwi ka Opo, na. At nakauwi na kumusta po. yung iniinda mong sakit dyan sa tuhod? Magaling-galing na po kasi po nakapahingahan na rin siya. Opo, napahingahan ka na. Relax Matanong ko lang, ate, kailan ka nakauwi ng Pilipinas? Nung July 13 po. July 13. Yes, So, ma'am. inilapit dito yung problema mo July 1 at ika-13 ng Hulyo, nakauwi ka ng Pilipinas. So, ano yung masasabi mo? Maraming salamat po at nakauwi ako sa 13 days po. Mabilis po ba Mabilis talaga po. masasabi mong ora mismo? Ora mismo po. Ayun. So, kumusta naman yung pwede mo ba kaming makwentuhan kung kumusta naman yung pag-uwi mo mula doon sa Qatar, papunta ng Pilipinas, hindi ka naman nahirapan? Hindi naman po. Bali po,
yung paghingi ko po ng tulong sa inyo at sa ate ko, madali po akong na-actionan nila dahil po sa tawag niyo po doon sa agency. Na-actionan po nila. Opo. So, noong mga panahon na naandun ka pa sa Doha, Qatar, hindi ka pa nakakauwi, hindi mo pa kami nakakausap, ano yung pakiramdam mo noon? Ninervyos po ako lagi, takot po kasi baka po anong mangyari sa akin doon. Wala po akong naanuhan pa ng tulong. Ninervyos ka, Opo, naandun lagi yung takot, takot kaba, opo. na baka Dahil- hindi ka na makauwi ng Pilipinas. Opo, baka po anong mangyari sa akin doon dahil tuloy-tuloy po ang trabaho talaga. So kahit meron ka ng iniindang sakit, Trabaho tuloy po pa rin sa talaga. pagtatrabaho. Opo, pagising sa umaga, hirap po ako tumayo. Dahil sa laki ng magasya. Kumusta yung trabaho sa Pilipinas at saka doon? Ano yung pagkakaiba? Especially yung amo, kumusta? Napakahirap. Okay naman po ang mga amo, kaso po minsan, yung may mga kasama din ako doon. Siyempre, kailangan po magkilos talaga ako. So, iba pati, pag nasa ibang lugar ka, kailangan, pag nagtrabaho ka, talagang todo trabaho. Para, pagising po. kasi yung mga kapwa mo Pinay, Opo. baka may masabi sa'yo. Nagsasalita po sila. So, simula nung makauwi ka, nakapunta ka na ba ng doktor para patingnan Opo. yan? Ayun yung dito po, hindi pa po. So, hindi pa? Hindi pa po Okay. kasi medyo mahirap maglakad-lakad. Pero plano mong magpa-check up? Opo. Kailan? Bali, itong ano po, magpapacheck up ako pag balik ko po ng ano doon sa Manila. Opo. So, simula nung nakauwi ka dito sa Pilipinas, nakapagpasyal ka na lamang, kumusta naman yung simula nung dumating ka dito sa Pilipinas, ano na yung pinaggagawa mo, saan ka na nakarating? Doon po sa Manila lang, sa anak ko po, nakapokus muna ako sa bahay kasi hirap po ako maglakad-lakad. Tapos dito po, nakarating ako sa ate ko. Oo. So, Sa may plano ka pang Bicol. bumalik ng ibang bansa para magtrabaho? Meron pa po, pagka medyo gumaling-galing na, pero pag hindi na talaga, wala na. Hindi na ako babalik. So, pag gumaling na, balik tayo naman sa labas ng bansa para magtrabaho. Opo. Ganun talaga, no? Ang hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Nag-aaral po kasi yung anak ko eh. Si Ate Annalisa. Ate, magandang hapon. Magandang hapon. Opo, Magandang hapon din po. Nagpapasalamat din po ako kasi sa loob ng 13 days lang, pumunta ako dito ng 1 at pag 30 nakita ko na yung yung kapatid ko nasa airport na. At ang mas maano pa po, sinundo pa po siya doon ng Tabang Ora mismo, doon mismo sa airport at inano po siya, hinatid sa bahay nila hanggang makapasok siya sa bahay nila, talagang sinundan siya. Ayun. So, ganun po, nanay, magtrabaho at tumulong ang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kaya po, maraming salamat po, lalo na po kay Congressman Saldico. Nagpapasalamat po kami kasi kung wala sila, siguro ko hanggang ngayon nandun pa itong kapatid ko kasi wala kami talagang malalapitan. Ano po yung pakiramdam mo ngayon? Nakatabi mo na yung kapatid mo, ate. Ang saya-saya po kasi nakita kong ligtas na siya. Nandito na kami. Opo. Sino nga yung mas matanda po sa inyo? Ako po. Ikaw Ate niya po Ate ako. ka, opo. Bunso namin. Opo. May mensahe po kayo, ate, sa DMW na isa po sa mga katuwang po namin para po itong kapatid nyo ay makauwi po ng Pilipinas ng ligtas. Opo, maraming salamat po sa DMW kasi talagang tinutukan nilang kapatid ko hanggang sa makauwi po siya, lalo na po nung namumroblema ito na pinapirma siya ng kasulatan na binigay na sa kanya yung sahod, yun pala, hindi pa naman. Mabuti po nakapagsumbong ito doon sa DMW, kaya po talagang kinulit ng doon na talagang ibigay sa kanya. Kaya maraming salamat po, napakalaking tulong ito sa amin na nakauwi ang kapatid ko, kahit isang kusing hindi kami gumastos. Ayun, Ate Mary Grace, habang nagsasalita po si ate ay talagang ramdam ko po yung saya, ano po ate? Opo. So, meron ka po pong gustong sabihin, ate. Ano po yun? Maraming salamat po sa inyong lahat at kay Congressman Saldico po. Nanginginig ka dyan, ate. Bakit po? sa tuwa po at nandito na po ako. Ayun. So, talagang grabe yung... Mapapahinga at makakatrabaho ulit po. Opo. So, pahinga ka muna, ate. No? At kailangan po mapatingnan mo yan sa doktor.
Kailan mo nga planong pagpatingin sa doktor? Pag nakauwi po ako Manila kasi uuwi po ako, yung anak ko po doon kasi. Yung mga anak nyo po naandon? Opo, nag-iisa lang po siya. Ano naman yung pasalubong mo sa anak mong ate? Masaya, ano lang po, tuwa lang, wala pong dala. Ano lang Oo, siya. yun naman ang pinaka-importante. Ano? Kahit yung anak mo, masayang-masaya yun na nakita ka ng ligtas at buhay. Opo. So, eto Mary Grace, dahil sa pag-uwi mo, ramdam ko na walang-wala ka. Tama ba? Walang-wala ka na, walang pera. Ay, wala po. Oo, dahil doon sa nangyaring sitwasyon mo. 1 month lang pong salary. Muntik nga po, hindi may bigay pa ng agency. So, kulang pa rin. Opo, yung pang ang inunti-unti kung 1 month na rin po. So, ako habang dito. naandito ka, ano yung plano mo sa buhay? Magninegosyo po. Magninegosyo tulad ng ano? Kung ano-ano pong pagkaano sa bahay, sa malapit sa school, kasi andun po ang anak ko. So, magtitinda ka Opo. ng mga pagkain. Opo, sa pagkain. So, ganoon naman talaga yung buhay. Gagawin yung lahat para lang mabuhay May at merong pang-araw-araw. mapagkakitaan. Opo, nag-uupa pa kaming bahay ng bata. So, pagaling ka ate, no? At pag magaling ka na, yung plano mo na lumabas ulit ng bansa, sana palarin ka na. At hindi na ganito yung sitwasyon mo. Opo. Pero ito ate, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List. Ay, maraming salamat po sa inyo. Sa tulong po nito. Naiiyak kasi si ate. Ayan, naiiyak si ate. Sa hirap po talaga ng buhay ngayon. Salamat po talaga. Opo. So, malaking tulong po yan sa inyo ate at hiling po namin na makalimutan nyo po yung mga masamang pangyayari na na-experience nyo po sa bansang Qatar. Opo, 7 months po na. Ang hirap. Opo. May gusto ka po pong sabihin ate? Maraming salamat po kasi ang ibinigay po ninyong financial assistance is talaga makakatulong po sa mag-ina kasi wala po talaga sila. Opo. At maaari nyo pong gamitin yan ate kung plano nyo pong magpa-check up na ng iyong pong paa para naman ay tuluyan na pong gumaling yan at makapagtrabaho po kayo muli. Okay po. Opo. At syempre ate, eto, dahil wala kayong pagkakakitaan pa ngayon, eto, bitbitin nyo din po itong food pack mula po yan sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Thank you po. Maraming salamat po. Ayan. So, anong masasabi mo ate? Ang Ako Bicol talagang naandyan Opo, para nandiyan pasahin po kayo. Opo. Nandito po. Salamat po talaga din. Mula Opo, sa bansang natulong Qatar, po. papunta ng Pilipinas, wala po kayong ginastos. Wala po. Pagdating nyo po dito, naandyan na naman yung Ako Bicol Tabang Ora mismo para tumulong po sa inyo. May pabaon pa po sa inyo. Masaya na po kayo, Nay. Opo. Ayan. Masayang-saya po. Maraming salamat din po. Eto mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Kasama pa rin natin ngayon sa ating studio live si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List. Sa muli, magandang hapon Miss LB. Yes po, magandang hapon ulit sa inyo Miss Remy and sa mga nanonood po sa atin. Apo. Kasama na rin natin ngayong hapon si Randolph Orozco, Miss LB, ang mister ni Benjeline na lumalaban sa sakit. Ayan, so etong medical na tutulungan natin Miss LB, kasi eto talaga yung pinaka gusto ng Ako Bicol Party List, ang makatulong sa ating mga kababayan, especially doon sa mga kababayan nating merong mga iniindang sakit, Miss Yes, LB. So eto, natutulungan mo Miss LB, kasama natin si Randolph Orozco, ang mister ni Benjeline na lumalaban sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon sa iyo, Sir Randolph. Magandang hapon po. Magandang hapon din po sa gabos na yaon digdi sa Tabang Ora mismo. Apo, pakitagalog na lang po, Mister. Mister, kumusta po ngayon ang sitwasyon po ni Mrs.? Ayun po sa update ng doktor ngayon, from medyo nag-okay siya, pero the problem is, nasa stage 5 talaga ang condition niya. Stage 5 na. Yes po. Itong CKD niya. Gaano nakatagal niya po itong iniinda, sir? Bali last April, humingi na po kami ng tulong kay ma'am, kaya kilala ko si ma'am eh. Na alis po yung kanyang, or natanggal na po yung kanyang right kidney. So sa ngayon, ang sinasuffer niya naman is yung kanyang left kidney na nag-iisa na lang. Opo. So, ibig sabihin nito, tatay, dahil kilala nyo na si Miss LB,
kahit kayo ay nakalapit na dati sa Ako Bicol, ngayon po ay lalapit Lumalapit po ulit ulit po ako. kayo. At syempre, ang At Ako umaasa po Bicol, akong tatulungan niyo po opo, ulit kami. yan pong gusto nyong mangyari, umaasa po kayo. Mamaya, papasagutin natin si Miss LB. Ano nakatagal niya po itong iniindang stage 4, tatay? Stage 5 po. Stage 5 na, opo. So, gaano katagal na Bali, po ba ito, ano tay? po, na-admit siya last July 16. Mhm. Mag-iisang buwan na po kami ngayong 16 ng Agosto. So, in pain talaga siya. Mhm. So, right after nung operation niya, bali by May, something mga ganon, 1 month after, nag-start na rin tong maging masakit yung isa pang kidney niya. Opo. So, So, hindi- nasa ospital pa po ngayon si Mrs.? Yes po. Opo. So, meron po ba kayong anak ni Mrs. Mr.? Meron po kaming 2 anak, isang grade 8 at isang grade 4. Mhm. So, kumusta naman po yung mga anak ninyo? Dahil, syempre, wala si Mrs. para mag-asikaso sa kanila. Sa pamilya ng asawa ko at sa pamilya ko, lubos po ako nagpapasalamat dahil ando doon po sila para sa mga bata. Opo. Yun naman talaga yung tunay na espiritu ng pagmamahal ng pamilya. Opo. So, ngayon po, tatay, si Mrs. ay nasa ospital. Siyempre, yung mga gawain niya, hindi niya magawa. So, ikaw po yung tatay na tumatayo bilang nanay na din sa mga anak niyo. Gaano po kahirap, tatay? Sobrang hirap, lalo't alam mong siya yung gumagawa ng mga bagay na gano'n. Pati nga trabaho ko, naisakripisyo ko na po. Mabantayan lang. Kumbaga, gusto ko lang iparamdam sa kanya na nandito ako lagi sa tabi niya. Mhm. Gaano mo kamahal itong si Mrs.? Sobra sa buhay ko, syempre. Wow! Sarap pakinggan, no? Sana Sobra sa all. buhay mo. Oo. Ilang taon na ba kayong mag-asawa ni Mrs.? Ikinasal kami ang April 2010. April 2010. So, 14 years 14 na years kayong to be exact po. magkasama. Opo. Okay. So, kumusta naman yung reaksyon ng mga bata na wala yung nanay nila sa bahay? Hindi Alam ko alam nilang may kung sakit. mapapanood ako ng anak ko, but wala akong kinikwento sa mga bata kasi alam ko kung ano ang klaseng sakit na pwede nilang maramdaman. Mhm. So, wala kang kinikwento about dito sa sitwasyon ng misis mo. Ang alam lang nila, Nasa ospital. nasa ospital. So, gaano kahirap sa isang tatay na kayo mismo ay meron kayong nililihim sa mga bata? Hindi naman siya Oo, actually lihim. ma'am. Positive naman kasi syempre, In a positive way ko kinikwento na ganito yung sitwasyon kasi knowing that that's the stage nung medyo mahirap i-explain, mahirap sabihin. So positibo kong inaano sa kanila na eto okay naman. Ganito. ano yung mga usual na tinatanong ng mga bata? Never ako nagpakita sa mga bata na namumroblema ako. Gusto ko ipakita sa kanila na kaya namin to lagpasan. Iuwi ko yung nanay nila. Kasi So, parang nandun yung pretending ka to be okay. yes po, grabe ang expectation ko sa mga doctors natin locally. Sobrang ko kasi imagine from 1 to 10, let's say 1 to 10, dumating siya ng 3 or 4. Ngayon naging 6 siya. Kaso nagiging in pain na naman. Medyo mahirap talaga explain sa bata yun. Pero positibo ka. Lagi, nandiyan po mahal na Diyos. Yun. Opo. Lagi po ako, siya po ang bahala kung ano man ibigay. Dumating na ba sa punto na nagtanong yung mga bata na kailan uuwi si mama? Lagi. Ang ginagawa ko na lang, kumukuha ako ng time, nagpapaalam ako sa BRT na may insert ko or may pasok ko yung mga bata paminsan-minsan. At mabait naman sila. So, Nabibigyan ng dinadala mo pagkakataon. yung mga bata Yes doon. po. So, nagkikita naman sila paminsan-minsan. Yes po. Opo. So, kasi sabi mo, walang alam yung mga bata patungkol sa sakit nitong asawa mo, ng nanay nila. So, ano lang yung alam nila? Alam nila, simpleng masakit lang dito sa tiyan ko, ma'am. Ganun lang po. Kasi ayoko talaga maramdaman nila yung pain na nararamdaman ko ngayon. So, ang alam lang nila, simpleng sakit sa tiyan. Ganun lang po. Okay, so baka isipin nila na pag sila nagkaroon ng sakit sa tiyan, matagal yung stay sa ospital. Ayoko mag-worry sila ng ganitong nararamdaman ko. Gusto ko i-enjoy nila yung pagiging bata nila at gusto ko iparamdam na nandito kami.
So yun yung paraan mo bilang tatay Bilang magulang po. para hindi mag-alala yung mga bata. Yes Opo. po. So ilang taon na ba itong mga anak niyo, tay? Isang 13 years old at isang 10 years old po. So sa edad na 13 years old at 10 years old, medyo malawak na yung pag-iisip ng mga batang yan. Correct. Marami na silang mga tanong, pero mas ginugusto mo talagang gusto itago. kong, hindi naman po talaga itago. Paano ko ba isasabihin yun? Basta ayokong maramdaman nila yung nararamdaman ko ngayon. Araw-araw mabigat, tama. Pero laban. Laban, nandyan sa taas. Yun So na lang mas gusto mo na lang na ikaw yung nakakaalam. Yes po. Gusto ko ako na lang ang kasi ayoko talagang maramdaman nila yung sakit na nararamdaman ko everyday. Pero sa pagkakakilala mo sa mga anak mo, kakayanin ba nila if in case malaman nila na eto yung uri ng sakit na pinagdadaanan ng nanay nila? Hindi ko po kayang sagutin yan. Kaya po, ganito siguro ang naging decision ko. So kayo ni Mrs., tuwing kayo ay nagkikita, nag-uusap, ano yung usual na pinag-uusapan ninyo? Lagi naming binabanggit sarili namin, magdasal, humingi ng tawad sa Panginoon at lumaban. For everyday, ganun lagi ginagawa namin. Dasal tayo. Kasi ma'am, alam ni ma'am na doon sa room 1 na yon ng PhilMed ma'am, di ba yun yung mga critical sa tulong siguro ng mahal na Diyos, nakalabas kami doon ma'am. Kasi halos doon talaga yung pinaka mahihirap na sitwasyon. Nakalabas kami doon. So yung paglabas pa lang namin doon, sobrang laking bagay na sa amin. Nakaramdam ka ng sobrang Nakaramdam pag-asa? ako ng pag-asa. Umaasa talaga ako hanggang ngayon po. Umaasa ako sa mga doktor natin doon. So naniniwala ka? Naniniwala ako na lalabas kami, gagaling po ang asawa ko. Yun naman talaga ang dapat. Kasi pag meron tayong mga paniniwalang ganyan, nakakatulong yan para tayo ay magtiwala at lumakas ang ating paniniwala sa kanila para naman gumaling ang ating mga mahal sa buhay. Yes po, ma'am. Tatay, ano po yung trabaho niyo po? Dati po akong nasa private school. Kasi po kayo? tapos po ako ng BS Ed, Mathematics. So isa po kayong guro? Nakapag-teach po ako. Tapos umuwi po ako dito nung pandemic. Sari-saring trabaho, napasukan ko. Bumalik ako ngayong taon lang mismo. Hindi pa talaga totally sa teaching, ng substitute, mga ganun, monitoring. Tapos ito na naman nangyari po. Kumbaga, kung kailan sana babangon na ulit kami. Opo. May nangyari may nangyari pong ganito. So, sa hindi inaasahan po, tatay. Sa hindi Pero po ngayon po, inaasahan. tatay, ano po yung pinagkakakitaan ninyo? Wala po akong trabaho ngayon, ma'am. Kasi ako lang po ang bumabantay doon. So, paano nyo po natutustusan yung mga pangangailangan ng mga bata? Sabi ko po At kanina, yung asawa po ninyo? sa tulong po ng kapatid niya, magulang ko at mga kapatid ko. Kaya pala Sila kanina, po ang nag-uusap-usap. kaya pala kanina, laki yung pasasalamat mo Sobra po. sa kanila. Sobrang pasalamat po dahil hindi talaga nila ako iniiwan. Pero, syempre, ma'am, magiging practical ako magsalita ngayon. May pangangailangan siyang medical. Sabi ko nga doon sa nag-interview sa akin kahapon, ulitin ko na lang po, pasensya na, pero ito po talaga yung gusto kong mayormenting makuha kong tulong. Yung pang-araw-araw naming gastos. Kasi, kung makikita nyo doon sa video, medyo may leak siya eh. So yung tinatapal ko dyan, para maibsan lang yan, napakalaki po ng ginagastos. Kaya sabi ko, baka po pwedeng tulungan nyo na lang ako ng di man doon sa bill kasi alam ko naman na hindi nyo ako pa rin iiwan. Opo, sir. Alam kong ganun. Kung matutulungan po ako na yung pang-araw-araw muna namin, napakalaking bagay po yun. Papasalamat ko po sa mahal na Diyos. So yun po yung hinihiling nyo po ngayon. Yun po Matulungan po kayo sa pang-araw-araw. At syempre, malakas po yung paniniwala po ninyo na pagdating sa bill ay laging naandyan ang Nandyan Ako po Bicol kayo. Party List. Yes po. Opo. So eto na, tatay, para sa mga medikal na pangangailangan po ng inyong asawa, nasa harap ko si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List. Sa muli, Miss LB, napakinggan mo si tatay. Meron siyang kahilingan na talagang alam ko na damang-dama mo yung kanilang hinaing. Miss LB, ano po yung may tutulong natin? Ano po yung sinasabi niyong leak? Ano po, ma'am, ano siya, parang may tubig na lumalabas doon sa... Saan po? Doon mismo sa tube. Nakaano sa kanya? Opo, pero nakausap ko na yung surgery. Opo. Bali, gagawa sila ng na mabago.
Okay. Nakausap ko siya, thank you dun sa doktor kasi around 2 a.m. talagang binigyan niya ako ng time kahit pagod na siya. So parang binabanggit niyo po, tatay, yung dating ginagamit, gusto niyo na po mapalitan. Parang ganun yung plan. Hindi ko alam kasi sila naman po Kasi ang po, nakakaalam. tatay, ganito po yan Sa dialysis kasi everyday, pumapasok po ako doon, tinitingnan ko lahat ng pasyente. Kung makikita naman po nyo, minsan umiikot ako sa mga ward ninyo. Umiikot ako, tinitingnan ko talaga yung sitwasyon ng mga pasyente. Kasi Mas malapit po malupit sa pa ito, akin. tatay, sa doktor. Talagang Malapit umiikot po sa ito ng akin ilang yung beses. dialysis. Kasi po, naging presidente ako ng dialysis club sa BRHMC since 2011 pa hanggang ngayon. Ako pa rin. Yun! So, kumbaga po, yun lang presidente ng lumipas, ako pa rin yung presidente ng dialysis. So, kaya nakatutok po talaga ako sa kanila. Kaya kung makikita niyo po, everyday papasok ako ng dialysis center, ikukumustahin ko yung mga pasyente, yung mga doktor po doon lahat, saka yung mga nurses, lahat po sila kaibigan ko personally. So, hindi ko po naiintindihan kung ano yung bile. Baka hindi ko pa nakita si Mrs. mo Yes, talaga ma'am. personal na ano yung bile na kailangan Room nating 6, palitan. Sa room 6 kami, ma'am. Sige, check ko po. Room 6, And then, bed 6. check ko po siya, then kakausapin ko po yung doktor kung ano yung pwede namin gawin para mapalitan natin yon. And then, yung dialysis po ni Mrs. mo, huwag po kayo mawawala ng pag-asa kasi yung end stage po na sinasabi nila sa kidney, stage 5, end stage na kasi yon. Marami pong dialysis patient na 27 years na ng dialysis hanggang ngayon buhay pa rin sila. Ang kailangan lang natin i-maintain yung CREA na hindi masyadong tumaas. Sa case po ng misis ko ngayon kasi, sa updated na pali yung niya, yung kidney niya talaga, target nila for operation yung stones. Tatanggalin po yung Opo, stone. yun nga lang, hindi siya makapag-ihi. That's why nagkaroon ng tubo para ma-release yung at laking tulong po nun. Doon lumalabas yung ihi Yes niya. po, sobrang laki ng tulong na ginawa nila doon. Okay. So nawala yung pagmanas, nawala. Gumanda Kasi yung baka sabi po ko nga, ilipat sa peritoneal si Mrs. mo. Peritoneal dialysis na ba siya or hemodialysis pa din? Hemo po siya eh. Okay, baka ilipat ni doktora, kausapin ko din po si doktora, if ever na, baka ilipat sa peritoneal kasi para hindi siya magmanas. Dito na yung sa tubo, sa tiyan na dadaan yung dialysis niya. Mas maganda po yun. Hemo po siya ma'am kasi may schedule na ulit siya. Apo, pero baka po ilipat, kung sakali lang na ililipat sa peritoneal, sasagutin pa rin po namin yung bill niyo, huwag kayong mag-alala. Wala Maraming kayong salamat po. babayaran. And then yung sinasabi niyong kailangan na tubo or whatever na kailangan ipalit doon, kakausapin ko si doktor kung pwede i-charge sa amin. Para po walang problema. Para hindi kayo namang problema. Ang dialysis po, hindi siya sabihin natin gamot. It's just prolonging the life. Pero po, kung iiwasan niyo yung mga bawal, tatagal po yung buhay ng pasyente. Yes po. Ayun, so, naintindihan niyo po, tatay, eto si Miss LB ay talagang maraming nang nalalaman patungkol Actually, dyan. si ma'am, nalapitan ko siya. Hindi niya lang po ako maalala kasi Sa ang dami dami. po. Sa Ang dami dami. pong Ang lumalapit sa kanya. pinaka-importante, tatay, kayo po ay naalala niyo po si Miss LB. Sobra. Ayun. So, ibig sabihin, Miss LB, tumatak sa puso ng ating mga kababayan yung tulong ng Ako Bicol Party List at syempre naandyan ka, Miss LB, para tumulong. Masungit lang daw po ako sa harap, sa personal, sa tindahan. Ang pinaka-importante yung May kalooban. puso po akong, Ayun. may puso po akong maawain sa mga pasyente. Masungit lang ako sa panglabas na anyo, pero huwag kayo mag-alala. Okay. Wala sa mukha yan. Gusto ko lang, Miss LB, maging malinaw, ano yung tulong natin sa kanya? Once po na may bill na si tatay, dalhin lang sa amin sa Malasakit Center. Gagawin natin para ma-zero balance. Thank you po, thank you. And then, meron na po kayo nakuhang food assistance? Yes po, nung Nakakuha na 10 kayo? days, mismong si Malasakit ang Yes nagsabi po. sa amin. Lahat po kasi ng social worker, inform na sila lahat ng pasyente na kailangan mabigyan ng food assistance na bibigyan po namin. 15, yata I think 15 patients per day Opo, na nakakater namin. Opo. And then po yung mga laboratories, test na gagawin, lahat po yan ililibre namin sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Maraming salamat po. Oh, yun, tatay. Opo, Nasagot po ba yung inyo pong alalahanin? Gumaan na po yung ako, pakiramdam? gumaan po. Kasi alam kong nandiyan po kayo. Alam kong at the end of the day, tutulungan niyo po ako. Ayaw po. Ang Ako Bicol po, hindi lang pang-eleksyon. Alam Pwede mo po siya gawin natin daily consumption. O, di ba? Hindi lang nung nakaraan at hindi lang sa darating, pero kung gusto niyo po, araw-araw, naandyan po yung Ako Bicol Party. Maraming salamat po. Apo. Pero tatay, meron po kayong binabanggit kanina na gusto niyo pong matulungan sa pang-araw-araw po ninyo. Opo, kasi talagang ramdam ko na ngayon eh. Sabi ko nga kahapon, kausap ko, di ko alam sino kausap ko kahapon, si ma'am. Sabi ko, ma'am, baka pwedeng
ano po, tulungan nyo na lang ako yung pang-araw-araw mo na habang nandito kami sa ospital kasi wala talaga akong inaasahan. Opo. Eto tatay, nababanggit nyo yan na. Tanggapin nyo rin po itong salamat cash po. assistance mula po sa aming programa. Maraming salamat po. Lalo, fansaya, lalo akong naano eh. Opo. Thank you po. Thank you po. Kay Tabang Ora, ako Bicol, Tabang Ora mismo. Dakulang salamat, Abe. Opo. At meron pa po kayo tatay. Ito pa, gusto nyo pa po meron po kayong bibit-bitin pa uwi. Sobrang salamat po. Dakulao na Tabang. Opo. Salamat, sobra. Wala po kayong masabi tatay pagdating po sa tulong ng Ako Bicol Party List. Aram ko ano pa lang ini pero sobrang salamat. Opo. Naniniwala kayo tatay ng Ako Bicol Party List ay laging naandyan, katulong na, kakampi pa. Yes po. Ako po, personal. Kung kang pag-abot kang Ako Bicol, nakasuporta ako dyan. Yawon po ako perme. Ayun, maraming salamat po tatay at lakasan nyo po yung loob nyo at panalangin sa Poong May Kapal dahil alam po natin, gagaling po si Mrs. Salamat po. Maraming Opo. salamat po. At maraming salamat din, Miss LB Sidenyo, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List. Thank you so much po. Asahan niyo po, tatay, na ang Ako Bicol po laging nandyan. Araw-araw po nasa Malasakit Center ako, except Saturday and Sunday. Salamat po, ma'am. Okay po. Ayan mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kaya naman po ay taga Caloocan City, bukas na rin po ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na rin po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.